macaron. Yun yan. Yan. Nakakainis. Pwede mo itong puti. Hindi tayo nagkamsigan. Kumain yung tapa kayo. Ito. Mauna yung outside dito. Kisaki. Ano? Japanese. Saka yan. Pagka medyo aki mong cozy lang. Mabilis lang masalay sa bata. Tama. Coast Mediterranean girl. Ngayon naman ang ito. Correct lang kasi. TRC. Galing na red hot, no? Galing ng tono nila, no, Bal? Opo. Chinese drama at saka Dohas Hotel Resort. Koreano yun. Kenny, dami ko rin Kenny, kabila. Kaya dito tayo sa hometown flavor. Tayo natin dito. Sa likod, hometown flavor. Ayan. Oh. Ang kayang 9. Nanong oras? Ah, okay. Next time na lang. Baka mabitin. Since hanggang 9 lang yung kanina. Dito na naman tayo. Back to Old Navy. Yeah. Ano yan? Valeria. Adobo plate. Dump flakes and Tapa. Sa kanya, buli-buli. again, buli. Sukulat tayo na. Yeah. Stop. Let's eat, come on, let's eat it all, let's eat it all. Yum, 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 burger, fries, taco, nacho, yummy, bite, swallow, let's eat, come on, let's eat it all, let's eat it all. Yum, yum, spaghetti, pizza, waffle, ice cream, yummy, bite, swallow, let's eat, come on, let's eat it all, let's eat it all. Yum, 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 burger, fries, taco, nacho, yummy, bite, swallow. After kumain. Ano yan? Mayo. Itong yogurt. Itong Wah.